Ikinatuwa ng ilang negosyante ang pagbisita ni Department of Public Works and Highways sa Secretary Vince Dizon ngayong araw sa Eastern Visayas para tingnan ang kalagayan ng mga kalsada sa National Maharlika Highway. Ayon kay Regional Governor Philippine Chamber of Commerce and Industry Eugene Tan, malaking tulong ang mai-inspeksyon ni Secretary Dizon ang National Highway para agad itong mapaayos sa lalong madaling panahon. Dagdag pa ni Tan na siya mismo ay naka-eksperyensya kung gaano kahirap ang dumaan sa nasabing kalsada sa Samar area kung saan malaking problema ito sa ilang commuters at mga namamasaheros na sasakyan. Binigyan din nito bilang isang negosyante na nakakaapekto ito sa pang-araw-araw na biyahe ng mga namamasaheros dahil ginagahol sila ng oras at nasisira ang kanilang mga sasakyan na posibleng madagdagan ng kanilang maintenance cost. Mapapagalaman na maraming motorista, commuters at ilang residente ang nagrereklamo dahil sa butas-butas na kalsada na kanilang dinadaanan na araw-araw. Kaya umaasa silang mga negosyante na masasaayos ng kalsada sa Samar area dahil dito dumadaan lahat ng logistics na dinadala sa Tacloban at Leyte area sa Rehiyon 8. Sa una, na nagpapasalamat tayo na ito po ay binigyan pansin at natugunan ng ating Secretary of DPWH dahil napakatagal na po itong problema natin dito. At isa po itong nagiging hadlang para sa mga negosyante, hindi lang dito sa Region 8, kundi yung mga papasok na gusto magnegosyo dito sa atin. Alam naman po natin na ang logistics ay basic po yan para sa mga nagnegosyante na tinitingnan nila at napaka-importante po itong mga daan natin dahil sa ngayon, ito po ay napakalaking gastos para sa mga nagtra-tracking at saka nagiging additional cost po yan sa mga paninda dahil it will cost mga 10 to 15,000 po bawat isang truck ang additional na pinagbabayaran mga negosyante dito sa atin sa Tacloban. Ang naging panayam kay Regional Governor of Philippine Chamber of Commerce and Industry Eugene Tan. Nagbigay naman ito ng suhestyon na sa oras na ayusin ng kalsada sa National Maharlika Highway ay siguraduhin na hindi ito manipis at minadali para hindi agad na masira at gamitin ang nakalaang pondo sa pagbili ng mga standard materials at hindi yung mga mumurahin dahil sa susunod na panahon lahat naman ay makikinabang. At mula dito sa San Juanico Bridge, ako si Bombo Renzo Lesiges and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!